Bisan metongla dina Senator Bam Aquino at Mabalacat City Mayor Jel Daquino king kapag nasa napasantingan la ren pasilidad karen pampublikong eskwela king siyudad na ning Mabalacat. Inyang Biyernes, September 5, binisita yung Senador king Mabalacat bang personal inspeksyonan ning kabilyan da ring eskwela king Lacandula Elementary School at Dr. Adelaido C. Bernardo High School. Kabilang kanu king karelang tutukan ring classroom ang mga ilangan na agad pamanyamasan. Pepasyag ng Senador Aquino ing panukalang mag-reallocate a pondo iba't king flood control projects ng Department of Public Works and Highways o DPWH bang ilele king pamanyamasan kareng eskwela king mabilog a bansa. Sabi na, mas kailangan na din lang prioridad ing edukasyon at ing kaligtasan na ring mag-aral. Nandito ho tayo para magtulungan, para makahanap po ng tamang solusyon dito po sa mga problema natin. At tingin ko naman, kung lahat tayo magtutulungan dito, kaya nating masugpuan yung mga problema ho natin sa edukasyon. Sa aming komite ho kasi patuloy ang aming pag-iikot sa mga eskwelahan, pag-check ng mga pangangailangan pagdating sa classroom, sa internet, kausapin rin yung mga local government unit leaders, tsaka yung mga teachers natin, para yung ginagawa namin sa komite talagang nakaugat sa katotohanan, no? At yung kutob nga namin na marami talagang classroom kailangan magawa, ma-repair, kitang-kita po dito sa Lacandula. At nakakagulat po na may mga classrooms to be condemned na po dito sa high school at sa elementary, pero wala pang plano para mapalitan, no? So ito yung mga nais po naming tingnan at mapondohan doon din po sa ating komite. Kayag na naniti, apisabi damo naman ni Senador at Mayor Aquino ing posibleng sponsorship at aliwa pang suporta para king mas ligtas at masaleseng eskwela king mabilog a syudad. Kaya pasalamat naman ni Mayor Aquino kang Senador Aquino king saup at malasakit kareng Mabalaqueños. Kami po itaos puso nagpapasalamat sa pagpunta ng aming naaking pinsan, no? Insan, Senator Bam Aquino, para po ipakita ang kanyang kakayahan na talagang umiikot siya. Pinapakita niya ang battle cry niya during campaign is for education. So nandito tayo ngayon, it only proves that Senator Bam Aquino cares, no? Hindi lang promises lang yan, not by words but also by action. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.